Maluoy ka, Ude, tama na na. Ude, tama na na. Ude, tama. Ude! Ano ni? Ano ba? Ano ko sa ko ni? Ano ibutang ko sa aquarium? Hindi naman. Ay! Ala! Hindi naman namin isang bagyo yahaw. Doon ka lain na gini yan. Ay! Ano naman? Ano ka bago man ni? Hindi na nagalin man. Isinuri pante. Ang balay ko. Ang ato. Pamatok ko. Maluoy ka mo. May date pa ko subong ang lalaki ko nagaulat na to. Udet! Udet! Manda ka lang ah! Cancel mo mga booking ko! Manda ka lang sa akon! Hindi ka magpakita sa akon! Manda ka matakan ko! Ha? Animuon ko ni man! Ano gusto mo ba? Anta ka? Ha? Din ka, Udet! Udet! Hindi! Hindi! Kadamo na sa mga lago. Nagtalabog din kasi noon yung mga bayo. Ay, panipunon ko niya. Magamit ko pa niya. Magamit ko pa niya. Matapos niya. Pwede ko niya malaban. Sinuni man. Mali sinuni. Ay, bahala na. Bisan lagat ng pante niya. Gamiton ko pa niya. Puslan ko. Oh, hindi. Mayo pa nga. Mayo pa nga. Makawatan lang ko. Hindi na ako mabagiwan. Ay, nanuni man. Ay, mo ko yung basi nga ba? Nuni. Ay, abi ko na yung nuni man. Nuni, chocolate na yun. Hindi man ito. Hindi man chocolate. Ay, sinilas. Nuni. Hala! Hala! Hamo na niyang bagyo nga ginahulat sa tanan! Ang pinakabasko nga bagyo! Hala si Bagyo Odette! Hoy Odette! Hala! Hala! May inalay nga glulupat! Ew! Oh Diyos ko! Kay God! Odette! Hindi paglapta! Guba ng abo niya to! Guba pang abo relasyon! Mayo kayo mo kay Bagyo ka lang! Pero kung taho kagid, ipangalan ko sa iyo mo si Judith! Kung baga balera mo na! Judith mo na! Maluoy katawa ka na! Gupo pag-itsura sa mga tao dito sa Pilipinas! Ano ka? Hello! Doon ang himala! Wala! Ay wala! Walang himala. Maluoy ka. Gusto. Ay! Ay! Arat na gadrabo. Hindi na mapusta na ako. Matsura din. Maluoy ka. Oh, tama na. Damo na mga pamalay na guba. Mga atop. Mga kuryente. Nagkuryente ko karoon na ng tsura ko. Hindi na mapustan. Udet, maglakat ka na. Palayo na. Mabit. Ay! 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 Do kinawat mo na sa magbalay ko. Ari pa di. Uy! Di ka na, Udet. Ano yung mohong ko? Di na ako manago ay para riyo guba ng mga panimalay diri. Subok, muna ito, ano ni? Sulat ni Charo Santos sa MMK, wala man ni papel. Bakante. Ay, malakat na ko. Bala na ko mo da. Odette! Bagyo ka lang ang gay ko yan! Dawan ako sa buwan! May new breath ko para sa baby ko. Ay! Ang balay! Naguba yung balay. Naguba ang balay pero ay! Maguba mo balay ko pero hindi mo maguba itsura ko. Tandaan mo na, Odette! Guwapa ko yan si Man! Ay! May mga casual ako para sa... Oh, may timing, may show kami, boss! Thank you so much, Ida Odette yan! Ay, madawagin salamat! Maging closet ta! I-friend ka sa may Facebook, Odette! I-friend ka! Kanami si mo ka si Bagyo! Ay, salamat! Ay, salamat! Ay, bungga! May sinundan pa! Thank you so much, Ida Odette! Ay, wala na ka! Ay, may limnot! Timing ko rin na ba? Ay, magabi pa po, anak ko! Thank you so much, Odette! Ay, mag-scrap ko! Ay, mag-scrap! Nanimuon ko. Maluoy ka, Ude, tama na na. Ude, tama na na. Ude, tama. Ude! Ano ni? Ano ko ni? Ano ko tsagaw sa ko ni? Mo ano ibutang ko sa aquarium. Hindi naman ay. Tunay mo ka lang na. Lagoy. Alagay! Dala extension pa! Ay, tayo, may galing ko sa magamit! May Bagyo! Behind the scene. Yan! No. Dati pa ito pang scrub ko, ba't tangan mo tubig? Abi mo, palit mo ko, bago ribad ni. Ay, mabangon ng pamilo ko kaya sumo para. Itigal ako sa may date kita sumo. Ati. Apoy. Nagagak. Dapat ako sa.
Kau boleh gano'n mayag, sir? Yat. Wala! Uday pa ako. Hala, amo na siguro ang isapin ka pinaka-cross ko ka bagyo. Hala, ano na sa? Hala, may ano ni? Doy, yaman ka mga sumagpaong ano na. Hello. Labitin mo lago. Maluhay ka man. Maluhay ka man. Doon mga lago ko man sa panimalay. Ano ko? Malipsing? Maluhay ka, Odette. Tama na ka, Odette. Ito ang abi mo kung tao ka lang. Mahala ko si Judith. Totoo, tinga ako. Malayra mo na kadabulan. Judith mo na! Papuli na ko. Guba na mga pamalay sa palibot ko. Maluhay ka! So, pati si Judith, nagagalit ko para magpunto. First time ni Rapon sa Rapon. Ito kasi hindi. Kasi na pantini. Duyam ni sa lula ko niyo. Aba, doon sa kayo, kaya minalim. May mga brief. Uy, ganado ka pa sa mabahaw na. Tama na. Ay, okay pa man. Okay ba na? Doon si Odette man yung tsura ko. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!